Gusto mo yan? Ay. Si Ripper. So. Winners ball. Nice, no good. Pilot Ramadan Rams. Wells. Layup, foul. Yun. Wala. 12. Ako pa no? Joshua.
Hindi. Linang ko ni. Nitiso tayo sisipin niya. Boom. Boom. Wala pa ilang ito. Wala pa ilang ito. Wala pa na yan. Bapo man na yun. Bapo yun na garbig. Sika. Ito daralaya. Bapo natin. Balag kay kalaban mo. China, hesitate, swing and shot. No good. Ako yung matinang anak ni Rambo. Oh, Yunis, namuerta. Tunira. Kayo. Napaka-ayos si Kayo yung guys. Pagkilitan na tatlong yan. Yung pila yan. Polish clash yan. Oh! Kita mo yun? Oh! Parang nalawag ako YouTube. Good. Diba? Walang pangiti. Walang pangiti. Sarap-sarap ni Kali! Ayan. Okay, pwede ka nga dito eh. Ito mga... Wala pa kami pinili. Tabali mo. Ayos buhok! Walang buhok eh! Shampoo refill! Kalye. Wow!
Macam marah. Ito naman majay ko na rin. Kay si mo boss niya. Kalian hobi dengan Di manang na kasi bar. Tasking ako tayo. Oh, pala. Maraming salamat po.
po sa Ginawa po sa Barangay Pagdasal dito sa lugar ng Pangasinan. Maraming salamat po. At kay Barangay Captain David Pahanto, maraming salamat po. Umahan po po, maraming salamat sa Barangay Pagdasal po. Prepare na lang ako. Kaya maraming salamat po. At sa mga taga-ritong sumagpapasahan. Alas mo rin dyan. Tuwagi. Yun, kali. Wala. Daniel. Daniel. Mahmud. Parang. Maraming salamat po dito sa Barangay Pagdasal Norte, Pangasinan. Maraming salamat po sa makinig sa pagkagapit sa amin ng Team Bata Tayo at kay Rita at kay Samuel Ford. Maraming salamat po. Ulit, nagpapasalamat sa ating Bata Tayo. Kay maraming salamat po. Sigap ka kapag kalogab. Sa suporta. Inog Pinaring Street Bowlers Pangasinan ng Barangay Pagdasal Norte, Pangasinan. I love you. Ganun sa mga pagkakay. Sabat tayo Aulin. Maraming salamat Barangay Pagdasal Norte. Maraming salamat po. Mga dito kapag po ay nandito ay ang Bata Tayo at ang sige sa lambat. Maraming salamat po ulit sa Itlog Street Bowlers. Itlog Pinoy Street Bowlers. Maraming salamat sa pagtanggap sa amin dito sa Pangasinan. At kay Kuya. Maraming salamat Kuya sa pagtanggap sa amin. Nih, mesti gandung nih. Norwood. Sadaw, sabi ni Ramborat. Ako straight. Ay. No.
Maraming salamat ulit. Magandang pagdasyon, Norte. Pangasinan. Tigaran naman natin. Ini mandi. Apa? Ha? Oh, dia kasih. Ini mandi orang. Ya. Berlawan sekali nanti dia sekali lagi. Paul. Kali. Dan. Eh. Sayang tadi. Kali. Nice. Mamalis ka siya may bawa sa limang. Isang straight up. Isang straight up, Jojo. Ya. Nice. Lawan dali. Wala pa rin. Pagod na. Hindi na kumain. Isa idol. Dari. Wala pa rin talaga. Udah, tapusin mo na. Diyan ha. At pinulit ko maraming salamat. Maria Poblacion, Norte. Thank you very much. Ayos po. Wala ko po. At maraming salamat dun kay Price Tag. Price Tag ha. Ayaw natin Price Tag yung Pangasinan. Jadi berubah. Ada dito ah. Sabi, wala ka pa rin. Sige. O yeah. Scandal yun eh. Marami. Uy. Dahil na. Ganyan. Tawin na. Wala pa rin tayo. Ay. Sambala sa pati. Bibira. Porto. Straight up mo. Yeah. Dahil na. Wala pa rin talaga. Konting oras na lang, magmamaga na. Porto. Wala na, oras na. Pinatupit lang yata. Nice team. Bulan tidak itu tangan. Mantap.
On.